Battery warning. Parang may naamoy ako hindi maganda. Tanga talaga. Battery warning. Yun na nga, nalubat. Nalubat, Timan! Unggong! Barinig kita sa mukha eh! Biro ka tata, Caniogan. Ito lang nga, Jai. Ito lang. Ito may lapag nga nagaat. Biro ka tata. God. Buti na likod ay. Likod kamaisan. Gusto ilagay yung battery na tayo. Ipilit commit 50% sa battery na tatay. Inpilit na nga napantikan nyo gan. Nalubat Tanga, ipagbarbiro ka mo niya chong. Yung tumat pinaawid. Nalubat. Sila nga dyan. Okay. Wala yung tang-update na nagadisan na. Sila nga dyan. Ayun man, taktakan. Ito yun. Hello? Wow naman! Wow! Wow! Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. My God! Nagdig ka pa eh. Saluduhan kita. Hey! Tingnan lang gayam. Tingnan pa yung nagnan eh. Thank you for watching. Don't forget to like and follow. Next, Paki comment namen po kung son pa pwedeng megpalapad.